Welcome to my channel. Enjoy watching.
Hello. Yung nga ni sabi ko ilinganan niya di ko ni nagkakaarabot ngunyan lang. Tamang tama may batag. Picture mo natin. Doon na ka mo doon na picture. Baba na dyan. Swimming na Lula. Lula, swimming na Lula. Paano nag-iba ka na doon sa Baba na swimming? dyan. Mag-swimsuit ka lang. Nag-iba ka man doon sa pag-swimming ni Lula mo. Doon sa dagat. Dito sa daylan. Naalaman kung kauguman. Mala si pag dumantay doon sa may libman na pagkahapon din ako naka-achieve ko, maliputong. Yung tubig. Nagtakot na kayo natin kinatupasin. Pahulog sa atin. Salong dati mga gabi. Ito, pwede mo na ito. Wow, ikikita ko yun. Padala ka na ngayon yung salo. Oo, yun ang yun. Uy, nag-iikot ko. Nag-iikot. Ito yung mga neighbor namin guys. Yan yung mga neighbor namin. Ayan. Ganda ng mga halaman dito guys. Oh. Diba? Bye Bintoy! Ayan yung uncle ko. Kapatid ng mother. Sa aga po. May nili. Sa aga. Iya po sa aga. Pagka naaman ng ulit ko. Bye Bintoy. Sige na. Maylay, ano ta nakagda? Ito na lang may buhatin natin ito.
no?